Sa ating headlines, 284 bagong kaso ng COVID-19 na itala ng Department of Health. Ngayong araw, kabuang kaso nasa 8,772 na. Bilang ng recoveries na nanatiling mas mataas kumpara sa death toll. Mass testing ng Philippine Red Cross sa mga umuwing OFW nagsimula na. Religious work gatherings hindi pa rin pinapayagan sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ, ayon sa Malacanang. Pangulong Rodrigo Duterte nagpaabot ng mensahe at pagbati sa lahat ng mga manggagawang Pilipino kaugnay ng pagdiriwang ng Labor Day. Guidelines na dapat sundin ng ilang pribadong kumpanya na pinayagang magbalik operasyon sa kabila ng nagpapatuloy pang banta ng COVID-19 sa bansa. Inilabas ng gobyerno. Interagency Task Force on COVID-19 aprobado na ang muling pagbubukas ng Philippine Offshore Gaming Operations sa Pogo, pero ang mga senador umalma. Sa balitang pulis, higit 200,000 piso ng halaga ng shabu nasabat sa tatlong magkakahiwalay na buy-bust operation sa Quezon City. Sa balitang abroad, US President Donald Trump nagbantang papatawan ng panibagong taripang China at inatake ang Beijing dahil sa coronavirus crisis. At ating panoorin ang iba't ibang paraan ng ilan nating mga kababayan para ipagdiwang ang kanilang birthday sa gitna ng enhanced community quarantine. Magandang gabi, Pilipinas! Sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 8,772 ang bilang ng mga naitalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Di matapos na makapagtala ang Department of Health o DOH ng 284 na bagong kaso ng COVID-19. 130 or 46% sa mga kasong ito ay nasa Capital Region at 116 o 41% ay mula sa Barangay Kalunasan, Cebu City. Sa kabuuan, 87% ng mga kaso ngayong araw ay galing lamang sa dalawang lugar na nabanggit. Ang natitirang 38 cases ay matatagpuan sa iba't ibang lugar sa bansa. Patuloy namang tumataas ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa virus. Ito'y matapos na may maitalang 41 pang pasyente ang nakarecover mula sa COVID-19. So ngayon umakyat na sa 1,084 ang bilang ng mga gumaling mula sa virus sa bansa. Habang may 11 pang naiulat na nasawi dahil sa virus. Sa ngayon umabot na sa 579 ang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Nagsimula na ang mass testing ng Philippine Red Cross o PRC para sa mga overseas Filipino worker mula sa iba't ibang bansa na umuwi ng Pilipinas sa gitna ng COVID-19 crisis. Si Mean Corvera sa report. Umarangkada na ang mass testing ng Philippine Red Cross sa mga umuwing overseas Filipino worker mula sa iba't ibang bansa. Ayon kay Senador Richard Gordon, chairman ng PRC, unang sumalang ang may 100 at 20 seafarers na bumalik sa bansa noong April 29, katuwang ang Philippine Coast Guard. Ang pagkuhaan niya ng swab ay ginagawa ng mga nurses at medical technologists ng Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng supervisyon ng PRC para matiyak na nasusunod ng tama ang mga protocol. Sinabi ni Gordon na sa pamamagitan ng testing, maaari na may isolate ang sinumang magpopositibo sa COVID-19 at hindi na mahawa ang iba pang seafarers. Ang mga magne-negatibo kasi anya sa virus, maaari nang pauwiin para sa home quarantine, pero kailangan munang matiyak na wala silang tagline na virus. Nakapila na rin para sa mass testing ang mga OFW na nasa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 at 2 at Eva Macapagal Terminal.
Nauna nang nakipagpulong si Gordon sa mga opisyal ng Basis Conversion and Development at PCG Task Force laban coronavirus para makatulong sa pagsasagawa ng rapid testing sa mga dumarating na OFW. Sa datos anya, umaabot sa mahigit 1,000 OFW ang umuwi kada araw mula sa mga bansang apektado ng COVID pandemic. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Inayag ng Philippine Coast Guard na pagagaanin ang mga panuntunan ukol sa quarantine ng ilang umuwing seafarers para kaagad na makapiling ang kanilang pamilya. Ito ay kung magne-negatibo sa COVID-19 gamit ang PCR test. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Mas mapapaaga na ang uwi ng mga overseas Filipino worker na nasa iba't ibang quarantine facility sa Metro Manila sa piling ng kanilang pamilya. Ito'y matapos na i-anunsyo ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Joel Garcia na hindi na kailangan tapusin ng mga OFW ang kanilang 14 na araw na quarantine period. Pero paglilinaw ni Garcia, kailangang magnegatibo muna ang mga ito sa COVID-19 gamit ang PCR test. May ginagawa po ngayon na palabas, may lalabas po sila ngayong araw, yung DOH sa Cabial Quarantine na panibagong protocol patungkol po sa PCR testing. Ang pag-usapan namin sa meeting kanina ay pag ikaw ay na PCR today at lumabas yan in 48 hours, 2 days, negative ka, pwede ka nang umuwi. Pero doon ka pa rin, habang hindi pa na malabas, doon ka muna sa quarantine facility. Ang hakbang na ito ayon kay Garcia ay upang mabigyan naman ng akomodasyon ang iba pang OFW na pauwi rin sa bansa. Ibang OFW naman na sa hotels po dito, mga quarantine facilities at saka BOQ, Bio Quarantine Recognized Hotel, ay kaagad-agad po din natin na bigyan ng testing din, sabay-sabay, para ma-declag po natin yung mga hotels po natin sa mga quarantine facilities sa Manila upang yung subtask group for response on OFW mag-concentrate lang po tayo dito sa NAIA, sa Terminal 1 at sa Terminal 2. Araw-araw meron po tayong tinatawag na mga parating na OFW. Mga 2,000 po yan ang average dito po sa Terminal 1. So iba pa yan na yung sinasabi natin na mga parating na mga passenger ship. Tama tayo yan. At in-expect po natin na in the next few weeks to come, talagang po dadasain po tayo yung mga OFW dito po sa NAIA at saka dito po sa seaports natin. Ayon kay Garcia, nauunawaan din ang pamahalaan ng pagnanais ng mga OFW na magkauwi agad sa piling ng kanilang pamilya, kaya ginagawa nila ito ng paraan. Sasabihin ko lang po ay talagang yung gobyerno po natin sa pamumuno po ng Department of Transportation at saka ng Department of National Defense ay talaga pong pinipilit po natin na with respect sa concerns ng mga overseas Filipino workers, talagang nagbubuhos po kami nagtutuon pansin po kami kung paano po maibsan yung kanilang problema na makauwi na sa kanilang mga probinsya para makadaog palad po nila mga pamilya nila. Kaya nga po ngayon, gumagawa po kami ng paraan na matapos na po yung kanilang mga hinaharap na quarantinas at saka ang isa pong solusyon po na nakita ng IATF, ng Interagency Task Force, ay binigyan na po ng leeway yung sa pamumuno ni Secretary Galvez na yung leeway na pwede niya i-rapid test o pwede niya i-PCR kung ano po ang nararapat na paraan upang mapauwi natin kaagad yung mga libo-libong mga OFW sa kanyang mga pamilya. At the same time, hindi po natin makompromise po ang requirement ng mga local government units. Pero sa ngayon, uunahin muna anya nilang isailalim sa COVID test ang mahigit 4,000 Pinoy seafarers na sakay ng 12 cruise ships na nakaangkla ngayon sa Manila Bay. We were given directive by the National Task Force that we will make priority to the testing of these 4,000 plus overseas Filipino workers, seafarers on board the 12 cruise ships currently at anchor in Manila Bay. So with this, we coordinated with the Philippine Red Cross and the Bureau of Quarantine on how to plan out the measures in going on board ship and conduct
the test using the Red Cross facilities. In fact, we have more than 50 collectors for swabbing activities that we focus purely on testing the 4,100 plus Filipino seafarers on board the 12 cruise ships. We will do our best that we can start the test tomorrow or at most Sunday. Sa buwang ito ng Mayo, may 10 pang anyang cruise ship ang inaasahang darating na may mga sakay ring Pinoy seafarers. Ang mga magne-negatibo sa COVID test ay bibigyan ng certificate ng Bureau of Quarantine bilang katibayang negatibo sila sa virus. So mangyari, ang result po nito once na they get swab ay 2 days na o 48 hours. So mangyari niyan, pag after 48 hours at lumabas na negatibo po sila, ay ikaagad-agad na bigyan po sila ng tulong ng Department of Transportation upang makasakay po sila sa barko, sa ludan papuntang kanilang probinsya. In fact, for that matter, yung Maritime Industry Authority ay ipinaskim na po sa kanilang website yung mga biyahe ng mga barko patungo sa mga ibang probinsya. At saka tutulong din po sa atin ang Department of Tourism yung tinatawag po nilang mga sweeper flights. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratilio, we live in interesting times. Malaki ang naitulong ng Enhanced Community Quarantine o ECQ para mailigtas ang maraming tao sa bansa mula sa nakamamatay na COVID-19. Ayon ito kay Interior Secretary Eduardo Año, paliwanag ng kalihim, kaya tumataas ang kaso ng COVID-19 sa bansa ay dahil bumuti na ang testing capacity ng gobyerno na nasa 6,300 na. Ang test na naisasagawa araw-araw. Ang ipinatupad ng ECQ sa buong Luzon at ilang lugar sa Visayas at Mindanao ay nakatulong para bumagal ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Pag dumating pa tayo sa capacity natin na umaabot na tayo ng 30,000 tests a day, mas lalo nang hindi na natin kailangan ng lockdown sapagkat we can beat the virus faster. Instead of waiting for symptoms, matitest na natin, malalaman na natin kagad na positive siya, then ma-isolate mo na kagad siya, hindi na siya makapanghawa. Yes, we are able to flatten the curve kasi nga napigilan na natin yung movement ng mga tao. Dagdag pa ng kalihim na pagdesisyonan ng gobyerno na i-extend ang ECQ sa ilang lugar sa bansa ng hanggang May 15 para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Hinimok din ni Secretary Año ang publiko na i-adopt ang new normal sa pamamagitan ng home quarantine at social distancing. 10 days. Ginawa natin ito kasi gusto natin na ma-increase yung ating mass testing capacity at saka healthcare capacities para kung magkaroon ng second wave, kaya natin i-address. Maging new normal na sa atin ito na kung hindi kinakailangan, huwag kang lalabas ng bahay. Yun lang naman talaga yung key. Bukod sa Metro Manila, ang ECQ ay pinalawig sa Central Luzon, liban sa Aurora, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Iloilo Province, Iloilo City, Bacolod City, Cebu Province, Cebu City at Davao City hanggang May 15. Ang iba namang lugar sa bansa ay isinailalim sa General Community Quarantine simula ngayong May 1. Binawi ng Malacanang ang pinayagang work at religious activity sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ. Ayon sa Malacanang dahil ito sa reklamo ng mga lokal na opisyal. Si Vic Sumintak sa detalye. Humingi ng paumanhin at pangunawa ang Malacanang sa pagbawi sa naunang desisyon na pinapayagan na ang work at religious gathering sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na pinutakte o inulan ng tawag ang Malacanang mula sa mga local chief executives para hilinging magkaroon ng reconsideration ng desisyong nagpapahintulot ng work at religious gathering sa mga lugar na umiiral ang GCQ. Ayon kay Roque, pinagpasyahan sa pulong ng Interagency Task Force o IATF na pagbigyan ng apila ng mga gobernador at mga mayor na bawiin ang pagpapahintulot ng work at religious gathering sa mga lugar ng GCQ. Inihayag ni Roque may pangamba ang mga local executives na nasa ilalim ng GCQ na baka hindi masunod ang standard health protocol tulad ng social distancing sa mga isasagawang work at religious gathering na magre-resulta sa mabilis na pagkalat ng COVID-19 sa kanilang nasasakupan.
alinsunod po sa mga reklamo na natanggap na nanggagaling po sa mga local official na imposible daw pong ma-implement yung social distancing sa religious meetings at saka sa mga work gatherings ay babago na po ang guidelines. Bumalik po tayo doon sa rules under ECQ. Bawal pa rin po ang work gatherings, bawal pa rin po ang pagtitipon for religious activities, maski po sa ilalim tayo ng GCQ. Ulitin ko po, pinakinggan po ng IATF ang tawag ng mga lokal na opisyales at pinagbabawal po muli ang mga work gatherings at mga religious activities sa areas covered by GCQ. Para sa Eagle News, Vic Samintak, we live in interesting times. Mangangailangan na ng special permit ang mga public utility vehicle ngayong ang ilang lugar sa bansa ay nasa ilalim ng General Community Quarantine. Sinabi ni LTFRB Chairman Martin Delgra III, kahit may prangkisa ay papayagan sila na makabiyahe. Ito ay alinsunod na rin sa Relaxed Travel Restriction Protocol at karagdagang terms and conditions na ipinatupad ng Interagency Task Force. Maaaring mag-apply ang mga PUV operators sa kanilang mga regional office, maging sa kanilang central office. Tatagal ang special permit ng LTFRB hanggang Mayo 15. Papayagang makapag-operate ang ride-hailing services tulad ng Grab sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ. Sinabi ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa isang televised briefing. Hindi naman sila allowed sa GCQ, pwede po ang taxi. Pero yun nga po, limitado po ang pasahero. So kung ang PMVS po yung mga Grab, limitado po ang pasahero pero GCQ lang po, hindi sa ECQ. Sa guidelines na inilabas ng Department of Transportation o DOTR, ang mga taxi at TNBS ay pinapayagang mag-operate pero dapat na sundin ang striktong physical distancing at sanitary practices. Ipinagbabawal naman ang multiple booking sa single trip para sa TNBS. Lilimitahan na ng Department of Transportation o DOTR ang mga pasahero na sumasakay sa Light Rail Transit o LRT maging sa Metro Rail Transit o MRT. Ito ay kanilang ipapatupad dahil sa Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila. Sinabi ni DOTR Undersecretary Artemio Tuazon Jr., nasa 160 na ang magiging maximum na bilang ng mga pasahero sa kada tren. Katumbas ito ng 20% ng kabuuang kapasidad nito. Samantala, ang mga bus at modernong jeepney ay maaari nang magpatuloy ng kanilang operasyon sa mga lugar na nasa General Community Quarantine simula ngayong araw. Iminungkahi ng isang communiters group ang Bayanihan Fair sa mga pampublikong transportasyon. Si Eden Santos sa detalye. Sa pagharap ng taong bayan sa tinatawag na New Normal, iminungkahi ng Lawyers for Commuter Safety and Protection ang pagkakaroon ng Bayanihan Fair para sa public transport. Ayon kay Attorney Ariel Inton, matindi ang epekto ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa public transport kung saan ay kailangang ipairal ang social distancing. Anya, tiyak na malaki ang mawawala sa kita ng mga operator at tsuper sa pagbalik nila sa operasyon sa New Normal na pamumuhay. Binigyan din ito na 50% lang ng mga pasahero sa bus at jeep ang papayagang makasakay batay sa pahayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade para masigurong nasusunod ang social distancing. Bukod naman sa Bayanihan Fair ay may mga iba pang mungkahi si Inton para matulungan ang mga pasahero at nasa sektor ng transportasyon. Makakatulong din ng malaki kung hindi tataasan ang presyo ng gasolina o kaya naman ay magbigay ng malaking discount para sa public transportation. Para sa ganon ay mabawi-bawi yung kukulangin sa kita sa gasolina, sa presyo ng gasolina ay makabawi. Isa rin nakikita namin na baka sakali na yung mga bumabiyahing mga nasa toll gate, dumadaan ng toll gate, ay magkaroon din sila ng discount o libre na kung maaari. At itong mga nakikita na suggestions namin, para dito nga sa panahon na to, para manumbalik lang ang normalcy
sa public transportation kasi ang nakikita namin talagang kinakailangan talaga ng taong bayan ang effective mass transportation. Giit pa ni Into na dapat ay maagang magsagawa ng konsultasyon sa mga operator at driver ang DOTR at iba pang ahensya ng gobyerno na nakatutok sa transportasyon ukol sa magiging sistema sa public transport bago pa man ang sinasabing new normal. Anya, hindi maiwasan ang iba't ibang problema tulad ng pamasahe kung hindi ito mapaghahandaan ng gobyerno. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Abangan, Pangulong Rodrigo Duterte nagpaabot ng mensahe at pagbati sa lahat ng mga manggagawang Pilipino kaugnay ng pagdiriwang ng Labor Day. Mandatory life at health insurance sa mga manggagawa isinusulong ni Senador Risa Hontiveros. Antabayanan ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata Natin. Mga mommies, pagdating sa COVID-19, dapat hindi tayo kampante. Bagamat hindi nakikita ang sakit na ito ay nakamamatay. At hanggang ngayon wala pa rin lunas. Kaya protektahan natin ang ating pamilya. Laging maghugas ng kamay, huwag hahawakan ng mukha, at manatili sa bahay para makaiwas sa sakit na ito. Tandaan, buhay ng pamilya natin ang nakasalalay dito. Let's hear this one. Maliit pa sila, pina-practice ko sila. Hanggang natuto sila. Alos buong Pilipinas nalibot na namin. Ganun din sa ibang bansa. Ngayon, nakasa kami sa kasama dito sa kompetisyon ng Tagisan ng Galing. Siyempre, excited kami. Yung app namin, pakikita namin sa kanamayang nanonood. Kasama ko po ang aking tatay at ang tawag po sa amin ngayon ay the Father and Daughter Balancing App. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate NEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas, all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Ginugunita ngayong araw, Mayo 1 ang Labor Day. Pero paano nga ba nagsimula ang pagdiriwang na ito? Yan at ang ating alamin sa report ni Phoebe Publico.
Unang araw ngayon ng Mayo at ngayong araw ipinagdiriwang ang Labor Day o Araw ng Paggawa na inuukol sa pagpapahalaga sa mga manggagawa, hindi lamang sa ating bansa kundi sa buong daigdig. Ang araw na ito ay idineklarang national holiday bilang pagkilala at pagpupugay sa sektor ng lipunan na katulong at kabalikat sa pag-unlad ng bansa. Ang pagdiriwang ng Araw ng Paggawa ay sinimulan ni Matthew Maguire, isang mekaniko sa Peterson, New Jersey noong 1882. Siya ang nagpanukala ng Working Man's Holiday o kaarawan ng manggagawa. Ang unang araw ng paggawa sa Pilipinas ay ipinagdiwang naman noong May 1903. Nagkaroon ng seremonya sa Malacanang sa pangunguna ng Obrero Democratio de Filipinas, isang samahan ng mga manggagawa sa bansa na pinamunuan ni Don Isabelo de los Reyes. Noong May 1, 1947, ipinagdiwang ang Labor Day bilang isang malayang bansa. Sa Pilipinas, itinuturing ito na opisyal na sinimulan noong April 8, 1908 sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Manuel L. Quezon. Marami sa ating mga kababayan na itinuturing ang holiday na ito bilang family day at sinasamantala nila upang makapag-bonding sa kanilang mga pamilya, kamag-anak, maging sa mga kaibigan. Ginagamit din ito ng iba upang makapag-rally at iparating sa gobyerno ang kanilang mga karaingan. Maging ang Department of Labor and Employment at iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pakikipagtulungan ng mga pampubliko at pribadong kumpanya ay naglunsad ng job fairs upang matulungan ang marami nating kababayang naghahanap ng trabaho. Para sa Eagle News, ako si Phoebe Publico. We live in interesting times. May mensahe si Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga manggagawa kaugnay ng pagdiriwang ng Labor Day. Sabi ng Pangulo, itataguyod ng pamahalaan ang pagsusulong ng mga batas na magbibigay proteksyon sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Ang buong detalye sa report ni Vic Sumintak. Nagpaabot ng mensahe at pagbati si Pangulong Rodrigo Duterte sa lahat ng mga manggagawang Pilipino kaugnay ng pagdiriwang ng Labor Day. Sinabi ng Pangulo na nakikiisa ang pamahalaan sa sektor ng mga manggagawa sa pagdiriwang ng Araw ng Paggawa. Ayon sa Pangulo, patuloy na itataguyod ng gobyerno ang pagsusulong ng mga batas na magbibigay proteksyon sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Inihayag ng Pangulo na kinikilala din ng pamahalaan ang mahalagang papel ng mga manggagawa sa pagsusulong ng pag-unlad ng buhay at kabuhayan ng bansa. Umapila ang Pangulo sa mga employer na patuloy ding itaguyod ang kapakanan ng mga manggagawa upang matamasa ang mapayapa at masaganang buhay. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Nanawagan naman ng PNP sa mga mamamayan na lawakan ng pangunawa at maging mahinahon sa gitna ng bantang kinakaharap ng bansa dulot ng COVID-19. Sa isang statement sa pagdiriwang ng Araw ng Paggawa ngayong araw, sinabi ni PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac na nirerespeto ng PNP ang karapatan ng pagpapahayag at mapayapang pagtitipon. Pero binigyang diin ni Banac na dahil sa umiiral na sitwasyon, mas nangingibabaw ang personal na kaligtasan ng mga mamayan at interes ng publiko kaysa individual liberties. Anya, maging ang United Nations International Covenant on Civil and Political Rights ay may probisyon na nagpapahintulot sa pagsikil sa personal liberties, kung saan ito ay para sa kaligtasan ng publiko at pambansang seguridad. Ang mahigpit anyang pagpapatupad ng PNP sa Enhanced Community Quarantine upang hindi dumami ang biktima ng COVID-19 ay pagtataguyod ng karapatang mabuhay na siyang pinaka-importante sa ngayon. Nagbabala si Banac na papatawan ng parusa sa ilalim ng batas ang sinumang susuway sa ECQ sa pamamagitan ng pagsasagawa ng kilos protesta. Nagpaabot ang Commission on Human Rights o CHR ng pagpupugay sa mga manggagawang patuloy na sumasabak sa hamon ng COVID-19 na tumutulong maibsan ang epekto nito sa bawat Pilipino. Kasabay ito ng pagdiriwang ng Labor Day. Sabi ni CHR spokesperson Jacqueline Digia, ang pinakamabuting paraan para kilalanin ang mga manggagawa ngayong Labor Day ay ang pagkakaloob ng job security at ligtas na work environment. Ang mga mekanismo at programa rin anya mula sa gobyerno para matugunan ang mga epekto sa pangkabuhayan ng mga nananatili
sa enhanced community quarantine ay higit na kinakailangan at mahalaga ang mabilis na pagbibigay ng ayuda. Pagdiriwang ng Labor Day 2020, iniaalay sa mga frontliner ng COVID-19. Kabuhayan, kalusugan at karapatan, hiling ng grupo ng mga empleyado ng gobyerno. Si Eden Santos sa detalye. Dapat umanong ituon sa mga frontliner na lumalaban sa coronavirus disease 2019 ang pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw. Ayon kay One Pacman Party List Representative Eric Pineda, Chairman ng House Committee on Labor and Employment, matindi ang epekto ng virus sa labor and employment industry dahil marami ang nawalan ng trabaho dito at maging sa abroad. Gayunman, hindi niya dapat hayaang pigilan ng pandemic na ito ang pagunita sa Labor Day 2020 at ialay ito sa magigiting na frontliners, healthcare workers, mga nasa LGUs at mga ahensya ng gobyerno, law enforcers at iba pa na lumalaban sa COVID-19. Kaisa naman ang Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o COURAGE sa pagbibigay pugay sa mga frontliners sa pagunita sa araw ng paggawa. Sinabi ni COURAGE National President Santiago Dasmariñas Jr. na kabilang sa kanilang mga panawagan na dapat pagtuunan ng pansin ng gobyerno ay ang kabuhayan, kalusugan at karapatan ng taong bayan. Kami po sa araw na ito, araw ng pagdaigdigang araw ng mga manggagawa, kami mo ay naninindigan na dapat unahin ng gobyerno ng Pilipinas ang kalusugan, hindi lamang po ng mga kawani at mga manggagawa, kundi ang buong Pilipinas. Kaya ang panawagan namin dapat libreng mass testing, tracing at treatment ng mga infected ng COVID-19. Maliban po dito, pinapanawagan din po namin ang kabuhayan kung kaya't dapat ang mga maliliit na mga kawani ng gobyerno ay tulungan sila na dapat no work with pay dahil hindi naman ito kinuha ng mga lalo na job orders at hindi dapat ipatupad ang DBM National Budget Circular 580 na nagsasabi na para daw makakuha ng ayudang pondo ay tanggalin ang mga job order maliban sa mga nasa frontline. Ito po ay taliwas sa pangkasalukuyang sitwasyon na dapat sila pa nga ang tulungan at bigyan din po ng dagdag ayuda. At panghuli, kinakailangan sa ganitong pandemya, hindi nakakalimutan at dapat bitbit pa rin natin ang karapatan, mga karapatan natin, mga manggagawa, mga kawani, at karapatan ng taong bayan. Hinihikayat naman ng lahat na manatiling positibo ang pananaw sa harap ng krisis na dulot ng COVID-19. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Kasabay ng pagunita sa Labor Day, isinulong ni Senador Risa Ontiveros ang mandatory life at health insurance sa mga manggagawa sa public at private sector. Nagkain si Ontiveros ng Senate Bill 1441 o Balik Trabahong Ligtas Act na layong protektahan ang kalusugan ng mga manggagawa lalo na sa panahon ng health emergency gaya ng COVID-19. Sa panukalang batas ang lahat na manggagawa ay dapat mabigyan ng full payment ng medical bill sakaling magkasakit. Kung ang isang manggagawa ay namatay dahil sa infectious diseases, dapat makatanggap ang kanyang pamilya ng 1 milyong pisong insurance coverage mula sa Philippine Health Insurance Corporation. Dapat rin bigyan ang mga manggagawa ng flexible sick leave na hiwalay pa sa kanilang 15 days statutory sick leave credits oras na mahawaan ng virus. Inoobliga naman ang mga employer na magbigay ng personal protective equipment sa kanilang mga empleyado kung ang trabaho ay gagawin sa labas ng bahay o depende sa nature o level of exposure sa virus. Ngayong Labor Day, hindi lamang ang mga trabahador dito sa Pilipinas ang problemado, kundi maging ang mga nasa ibang bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Gaya na lamang sa bansang Spain, ang ilan nating kababayan hindi pa sumusweldo mula nang umiral ang kanilang state of lockdown noong Marso. Si Eagle Spain Bureau, Lynn Tumbaga Diez sa detalye. Hindi lang problema sa kalusugan ang dulot ng COVID-19 dito sa Espanya. Gayon din ang problema sa ekonomiya. Halos 1 buwan na at kalahati ang paghihintay ng mga manggagawa dito na nagtatrabaho sa mga kumpanya
hotel at restaurante para sa financial aid ng ERTE na naglalayon na tugunan ang kawalan ng kanilang kita bunga ng state of alarm dito sa Espanya. Marami sa kanila ang binigyan ng sahod ng kanilang mga kumpanya mula sa petsang Marso 1 hanggang 14. Subalit may mga kaso na ang mga Pilipino na manggagawa ay walang natanggap sa kanilang mga trabaho. Narito ang aking naging panayam. Meron na ba kayong sahod mula March 1 hanggang April 2020? Wala pa. So yung March 1 hanggang 14 na dapat papasahurin kayo ng kampanya, hindi kayo pinasahod? Hindi pa binibigyan. So ano ang sabi ng kumpanya nyo kung bakit di pa binibigay yung sahod nyo? Wala pa daw perang nanggagaling sa gobyerno. Kaya hindi daw niya maibigay yung 1 hanggang 15. Pero di ba yung sahod na gagaling sa gobyerno ay yun ay Marso 16 hanggang Marso 30. Bakit sinasabi niya na sa gobyerno manggagaling yon samantalang pinagtrabahuhan niyo na yon bago pa state of lockdown? Hindi ko alam, pero yun ang sinasabi niya. Wala pa daw siyang pera galing sa gobyerno. Okay. So, yung mga katrabaho mo, ganun din ba ang ginawa sa kanila? Paano na yung may mga pamilya? Lahat kami sa trabaho, wala pa nakukuha. Narito pa po ang ating panayam sa isa nating kababayan na mayroon din ganitong kaso. Ano yung sinasabi sa iyo ng amo mo, ng boss mo, kung bakit hindi nila kayo napapasahod ng buong 15 dias pa? Sabi niya, wala daw siyang ibibigay habang wala pa daw binibigay ng government. Okay. Yun. So ano yung epekto sa iyo at sa pamilya mo nang dahil sa hindi pa kayo sumasahod at saka pati yung tungkol sa ERTE ay hindi pa rin na ibibigay? Yung problema ate, siyempre, kailangan din ng pang-araw-araw na gastos. Sinagkakasya kung ano yung pwedeng bilhin na mas mura, yun lang. Por lo menos may pang sa araw-araw. Ngayon, kung magkakaroon ka ng pagkakataon, anong gusto mo sanang sabihin sa company mo sa nangyayari sa inyo ngayon? Siyempre ate, nagigipit ang tao, dapat dapat ibinigay na sana yung yung sahod. Siyempre alam nila naman ang sitwasyon sa akin dito ngayon. Siyempre alam mo naman, nagigipit ang tao, kailangan din ng pang-tustos pang araw-araw, ako wala. Problemado sila, lalo na ang mga pamilya at may mga anak. Lumapit sila sa kinauukulan at sila ay pinagpayuhan na magsampa ng demanda. Subalit ang mga libreng legal assistance ay makakamit lamang matapos ang state of lockdown. Sa ganitong sitwasyon, ang mga ayuda mula sa serbisyo sosyales dito sa Espanya ang kanilang inaasahan. Kaya inaasahan din nila na matanggap na ang pera mula sa ERTE sa darating na Mayo 10. Higit pa dito, nais na nilang matapos na ang krisis at makabalik na sa normalidad. Mula sa Barcelona, Espanya, ako si Lynn Bautista Tumbaga Diaz, and we live in interesting times. Sa iba pang balita, may inilabas ng guidelines ng gobyerno na dapat sundin ng ilang pribadong kumpanya na pinapayagang magbalik operasyon sa kabila na nagpapatuloy pang banta ng COVID-19 sa bansa. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Naglabas ng guidelines ang Department of Labor and Employment o DOLE at Department of Trade and Industry o DTI na dapat sundin matapos napayagan ang ilang pribadong kumpanya na makapagbalik operasyon na sa kabila ng nagpapatuloy pang banta ng COVID-19. Nakasaad sa interim guidelines na ito ang mga estratehiya na una nang inilatag ng Department of Health upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Kabilang narito ang pagtiyak na mananatiling malusog ang pangangatawan ng mga manggagawa at kumakain sila ng masustansyang pagkain, umiinom ng maraming tubig at nakaiiwas sa mga nakalalasing na inumin. Hinihikayat rin ang mga kumpanya na magbigay ng libreng gamot at vitamins sa mga empleyado. Lahat naman ng papasok na manggagawa dapat may suot na face mask. Inaobliga rin ang pagkakaroon ng Daily Health Symptoms Questionnaire sa pagpasok sa trabaho at ang regular na pagkuha sa body temperature.
Kung ang isang manggagawa naman ay nasa 37.5 degrees Celsius ang temperatura, kahit makalipas ang 5 minuto na pagpapahinga rito, kailangan siyang ma-isolate agad at huwag na munang papasukin. Hinihikayat rin ang mga kumpanya na magkaroon ng designated isolation area na mayroong sapat na ventilasyon at dapat regular na didisinfect. Maging mga sasakyang papasok sa lugar ng paggawa ay dapat umanong na didisinfect din. Sa loob ng workplace, pinatitiyak naman ang pagkakaroon ng mga sanitizer, malinis na tubig at sabon. Sa mga manggagawa naman dapat ay matiyak ang physical distancing, maging sa mga dining area kagaya ng kantin. Pinapayuhan naman ang mga kumpanya na ikonsidera ang iba pang work arrangement kagaya ng work from home lalo na sa mga nasa vulnerable sector o iyong prone sa COVID-19 kagaya ng mga senior citizen. Kung nais naman ng employer na isailalim sa COVID test ang kanyang mga empleyado, dapat ay sagot ng kumpanya ang gastos para dito. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, we live in interesting times. Abangan, Interagency Task Force on COVID-19 aprobado na ang muling pagbubukas ng Philippine Offshore Gaming Operations sa Pogo, pero ang mga senador umalma. Panukalang batas laban sa epekto ng COVID-19 sa ekonomiya ng Pilipinas ihahain sa pagbubukas ng sesyon ng Kamara sa Lunes. Tutukan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata na Agila. Magtatagumpay tayo, salamat. Kung mag-fail tayo, salamat. Ang importante po, sinubukan natin, ginawa natin yung makakaya natin. Napatunayan ko na yung talent na binigay sa akin ng Diyos, mas may expose pa. Kaya sa mga ibang artist dyan, lalo na sa mga may kapansanan din, mag-explore pa tayo ng ibang bagay tulad nito. Huwag tayong magtago, huwag tayong mahihiya. Gawin natin kung ano yung gusto talaga nating gawin. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Kubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated. Your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services. ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks.
Aprobado na ng Interagency Task Force on COVID-19 ang muling pagbubukas ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Pero ang mga senador umalma. Si Mean Corvera sa detalye. Inaprobahan na ng Interagency Task Force on COVID-19 na muling magbukas ang Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Pero ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, hanggang 30% lamang ng kanilang workforce ang papayagang mag-operate. Itinuturing umano kasi itong isa sa mga business process outsourcing at maraming mga manggagawa na ng POGO ang apektado. Sa pamamagitan kasi umano ng POGO, makakapangalap ng dagdag na pondo ang gobyerno at makakatulong para ibangon ang ekonomiya. Ang BDOs po ay inaalaw at ang POGO po talaga ay isang BDO. Pero lilinawin ko po, hindi lahat maaalaw. Unang-una, ang BIR po talaga ang magdedetermine kung sino lang pwede mag-operate dahil kung meron pong pagkakautang by way of buwis sa gobyerno, hindi po pwede mag-operate. Pangalawa po, kinakailangan wala rin utang po sa PAGCOR. No? So kinakailangan ng clearance ng PAGCOR, kinakailangan ng clearance ng BIR, at saka 30% work capacity lang po. Pero ang mga senador umalma sa desisyon ng Interagency Task Force. Pangamba ni Senador Joel Villanueva, chairman ng Senate Committee on Labor, baka lalo pang lumobo ang bilang na magkakaroon ng COVID-19 dahil masyadong high risk ang mga empleyado at hindi masunod ang mga patakarang itinatakda ng gobyerno. Question ng senador, bakit tila may mga pinoprotektang Chinese businessmen operators, gayong hindi naman malaki ang ambag nito sa ekonomiya. Katunayan, sa mga pagdinigan niya ng Senate Committee on Labor, lumilitaw na 0.4% lang ang ambag ng POGO sa gross domestic product ng bansa sa nakalipas na 3 taon. Limitado rin anya sa mga dayuhan ang kanilang mga empleyado at minimal lamang ang mga Pilipinong nakakapasok sa industriya ng POGO. Na kating-kati yung ilang mga individuals na nagnanais buksan itong sektor na ito, mismong PAGCOR, sa kanila na nanggaling, 120 illegal POGOs are operating. Hindi pa ba sapat yun? Hindi pa ba sapat yung 50 billion pesos na hindi nababayarang buwis? Hindi pa ba sapat na at this point in time, 2-3 lamang na POGO ang nagbabayad ng franchise tax? Bakit hindi anya i-priority ang mga mas kinakailangang sektor na mag-aambag sa ekonomiya at lilikha ng dagdag na trabaho para sa mga Pinoy na nawalan ng hanap buhay? Yung mga sektor na may malaking naaambag sa ating ekonomiya at mababa yung risk ng transmission of this virus. Nandiyan yung agriculture, nandiyan yung manufacturing, nandiyan yung construction. For example, in construction sector, pagpapaliwanagin naman ni Senador Riza Hontiveros ang PAGCOR sa pagdinig ng Senado. Ano-anyang dahilan bakit nagmamadaling ibalik ang operasyon ng mga pasugalan gayong hindi ito nagbabayad ng buwis sa gobyerno? Katunayan, may pagkakautang anya mga POGO ng 50 billion pesos dahil sa mga hindi nabayarang buwis sa pamahalaan. Dismayado ang senador dahil mas inuuna pa anyang ibalik sa trabaho ang mga POGO workers sa halip ng mga Pilipinong nawalan ng hanap buhay dahil sa COVID pandemic. Nakakadismaya na inuna pang ibalik sa trabaho ang mga POGO workers kesa sa mga kababayang Pilipino natin. PAGCOR has to explain why it recommended the reopening of POGOs when there are many serious concerns and vehement opinions against them. Bakit parang nagmamadali? Nasa ECQ pa tayo. Hindi na nga nagbabayad ng buwis, dawit sa korupsyon at money laundering, at sangkot pa sa sex and human trafficking. This reopening of the POGOs means mobility for at least 120,000 POGO workers, most of them in the NCR, the epicenter of the COVID-19 transmission. This move of the IATF undermines our efforts to contain the coronavirus and opens up the country to all the other problems that POGOs bring. It's a risk to public health and safety. So I reiterate my call. It's pay up and time's up for POGO. Para sa Eagle News, Mean Corvera will live in interesting times. Inihain ni Senador Amy Marcos sa panukalang recovery package para sa mga magagawa na nasa sektor ng micro, small and medium enterprises o MSMEs.
Ayon kay Marcos, dapat na ikonsidera ng pamahalaan ng pagbibigay ng ayuda sa mga empleyado ng mga maliliit na negosyo sa gitna ito ng epekto ng COVID-19. Nagbabalik si Mayan Corbera sa detalye. Umapila si Senador Amy Marcos sa gobyerno na ikonsidera ang pagbibigay ng ayuda o pampasweldo para sa mga empleyado ng maliliit na negosyo na nagsara dulot ng COVID pandemic. Naghain si Marcos ng Senate Bill No. 1431 o panukalang recovery package para sa mga manggagawa sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Sa tansya ni Marcos, sa abot sa 63 billion pesos ang kakailanganing pondo para sa wage relief ng may 5 milyong empleyado ng may 500,000 mga MSMEs. Ang aking 75%, sabihin natin na 75% nung hardest hit na kumpanya at saka puro payroll lang. So may hesitation tayo talaga na tumulong sa mga tinatawag na too big to fail. Kung malalaking kumpanya, wag na muna siguro kahit papano may pangkukunan sila, no? Tiis-tiis lang muna. In fact, they've been so generous, they're donating all the time kahit may tama rin sila, talagang malaki rin ang tubi nila. Ang akin, yung mga MSME sana at yung plantilla lang yung papasukan ng gobyerno. Parang sagip-sahod lang, diretso sa empleyado, at the same time, mananatiling buhay at operational yung ating mga MSME. Aminado ang senador na maraming maliliit na negosyo ang hindi kakayaning bigyan ng sweldo ang kanilang mga empleyado, lalo't umabot ng 2 buwan ang lockdown at marami sa kanila ang nagsara dahil walang income. Sa pahayagan niya ng mga economic managers ng palasyo, tanging mga may-ari ng maliliit na negosyo ang mabibigyan ng pautang para muling makapagsimula ng negosyo. Pero wala anyang malinaw na tulong para sa mga apektadong mga manggagawa. I think we can afford it. Medyo nagugulat na kung bakit daw hindi daw ako nagkukuripot. Dahil sabi ko, itodo na natin ang tulong. Kasi this is not the time to be counting pennies. It's really the time to be generous and to take care of our own. The economy somehow may be recovered. Lives cannot be recovered. Yun ang trade-off dyan, mabigat-bigat. So, para sa akin, automatic, no thinking. Talagang kinakailangan, sagipin muna yung buhay. Bukod sa mga MSME, bagsak rin ang turismo at matatagalan pa bago muling makabangon ng bansa. Inirekomenda ng senador na oras sa tanggalin ng ECQ, simulan na rin ang pagpapabid sa mga nakapending na construction projects ng pamahalaan sa pribadong sektor para muling gumalaw ang ekonomiya at unti-unting makabangon ang bansa. Kasing construction industry, katulad ng agrikultura, napakarami, very labor-intensive, kumbaga siya. Ang dami-daming mabibigyan ng trabaho sa construction. Ang kaso ngayon, maraming mahihinto dahil na-realign nga yung pera. Ang gusto natin na tuloy-tuloy talaga yung build. I-special auction kaya, o kaya i-build out yung ibang kalsada, yung ibang tulay, sabihin natin hospital, kasi magaganda yung ating private hospital kaysa sa government hospital. Marami naman dyan, interesado yung private sector, fast track natin itong mga private. Para sa Eagle News, Mayan Corbera will live in interesting times. Naglatag na o naglalatag na ng recovery program ang Department of Labor and Employment o DOLE, lalo na ang paglikha ng trabaho at subsidy sa mga wage earner dahil sa COVID crisis. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III, prioridad nila ang paglikha ng trabaho sa mga lalawigan na aabot sa 1 milyon. Kasama rin sa plano ang 3 buwang salary subsidy sa mga manggagawa na kabilang sa small and medium enterprises, ang mga nasa gig economy pati na ang mga miyembro ng media. Umabot na sa 8.17 trillion pesos ang utang ng gobyerno hanggang nitong katapusan ng Marso. Ito ang ipinabatid ng Bureau of Treasury. Nabatid na ang domestic borrowings na aabot sa 5.51 trillion pesos ay mas mataas ng 1.2% kumpara noong katapusan ng Pebrero. Mas malaki ang domestic borrowing kumpara sa external debt na nasa 2.66 trillion pesos. Ito dahil sa nakapagbayad ang bansa na higit sa 44 billion pesos na external debt. Panukalang batas laban sa epekto ng COVID-19 sa ekonomiya ng Pilipinas. Ihahain sa pagbubukas ng sesyon ng Kamara sa Lunes. Kunin natin ang detalye mula kay Eden Santos. Eden.
Yes, bilang paghahanda umano sa mas malalang epekto ng COVID-19 sa ekonomiya ng bansa, isang panukalang batas ang ihahain sa Kamara. Sa isinagawang ikalimang virtual meeting ng Defeat COVID Committee kung saan ay tinalakay ang Social Amelioration Program o SAP, ay sinabi ni House Deputy Speaker at Camarines Sur Representative El Rey Villafuerte na ihahain sa Lunes, May 4, 2020, ang COVID-19 Unemployment Reduction Economic Stimulus o CURES Act 2020. Anya nakikita nilang solusyon sa matinding epekto sa ekonomiya ng extension ng Enhanced Community Quarantine bunsod ng COVID-19 ng CURES Act 2020. Ang pandemya ay nagresulta umano sa pagkawala ng trabaho ng milyong-milyong Pilipino. Inaasahan ng kongresista na ang CURES Act 2020 ay makatutulong sa muling pagsigla ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng mga infrastructure projects na itinuturing namang backbone sa pagunlad ng ekonomiya ng bansa. Kabilang din sa iba pang pakinabang, sinasabing panukalang batas ay ang pagkakaroon ng maraming trabaho, pagtatayo ng mas maraming silid-aralan para sa social distancing, pagiging accessible sa publiko ng mga health facilities at services, at iba pa. Ikikonsidera naman ni House Majority Leader at later Representative Martin Romualdez ang Social Amelioration Package bilang puso at kaluluwa ng Republic Act 11469. Anyang malasakit sa kapwa sa panahon ng kagipitan ang esensya ng nasabing batas. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Tinayak ng Department of Health o DOH na walang magiging epekto sa kanilang pondo lalo na ang para sa Universal Healthcare ang ipinatutupad na liquor ban. Ito ang binigyan diin ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere kasunod ng pagbaba ng koleksyon ng gobyerno mula sa tinatawag na sin tax. Ang buwis na nakokolekta mula sa mga alcohol at tobacco products ang source ng pondo para sa UHC. Binigyan diin ni Berhere na mas mahalaga pa rin at prioridad ng gobyerno ang paglaban sa COVID-19. Pangunahing prioridad ng ating pamahalaan. Mismong ang Pangulo na po ang nagsabi niyan at nakikita po natin ang walang tigil na pagkilos ng lahat ng ahensya ng pamahalaan upang magkasama-samang magbigay ng solusyon sa krisis na ito. Sa aming pagkukonsulta sa Department of Finance, ang nakalaang budget para sa DOH at UHC ay hindi maapektuhan ng mas mababang koleksyon ng tinatawag nating sin taxes para sa taong ito. Ang sin taxes ay ang buwis sa mga produkto kagaya ng sigarilyo at alak. Ang 2020 budget ng DOH at UHC ay aprobado based sa collection ng sin taxes noong nakaraang taon pa at ayon sa patnubay ng Department of Budget and Management, nakalaan na ang budget dito. Assured po ang budget ng DOH para sa UHC para sa taong ito. Sinabi pa ni Berhere na sa panahong ito ng public health emergency ay mas mahalaga na matiyak ang kalusugan ng lahat. Ang mga produktong ito anya ay maaaring magdulot ng mga sakit gaya ng cancer na magpapalala lang ng sitwasyon at paglaban sa COVID-19. Samantala, tiniyak ng Philippine Navy na ginagawa nito ang lahat ng precautionary measures para matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng kanilang mga tauhan at crew ng BRP Bacolod City o LS-550. Ang logistic vessel na inatasang kumuha sa libu-libong personal protective equipment o PPE sets sa China. Pagtitiyak ito ni Navy Public Affairs Office Chief Lieutenant Commander Maria Cristina Rojas. Habang nagpapatuloy ang pagkarga sa 23,385 na kahon ng PPE sets sa Zhangzhou Harbor sa Port of Xiamen. Ang mga Chinese contractor anya na kinuha para magkarga ng cargo ay isinailalim din sa istriktong security clearance at health screening bago makapasok sa barko. April 25 nang dumating sa China ang BRP Bacolod City para kunin ang PPE sets na binili ng Department of Budget and Management para magamit ng Department of Health sa pagsugpo sa banta ng COVID-19. Abangan, mahigit 200,000 piso na halaga ng shabu nasabat sa 3 magkakahiwalay na buy-bust operation sa Quezon City. At mga residente ng Sitio Wawa sa Barangay San Rafael Rodriguez Rizal, di pa nakatatanggap ng cash aid. Ang detalye sa pagbabalik ng mata ng Agila.
Kakagaling ko lang ng grocery. Siyempre, hindi ko hahayaan na pumasok ang COVID-19 sa bahay at mapahamak ang pamilya ko. Kaya iiwan ko ang sapatos ko sa labas. At ngayon, maghuhugas ako ng kamay ng 20 seconds. O yan, wala na ang virus. Tandaan, buhay ng pamilya natin na nakasalalay. Let's heal as one. Maliit pa sila, pina-practice ko sila. Hanggang natuto sila. Halos buong Pilipinas nalibot na namin. Ganun din sa ibang bansa. Ngayon, nakasa kami kasama dito sa kompetisyon ng Tagisan ng Galing. Siyempre, excited kami. Yung app namin, ipakikita namin sa karabayang nanonood. Kasama ko po ang aking tatay at ang tawag po sa amin ngayon ay the Father and Daughter Balancing Act. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Kubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the New Manila International Airport in Bulacan, Bulacan is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Higit sa 1,300 na ang kaso ng COVID-19 ang naitala sa Quezon City. Samantala, mahigpit namang ipinatutupad sa mga pamilihan ng lungsod ang social distancing maging ang pagsusuot ng face mask. Si Sam Cepeda sa detalye. 1,302 na ang positibong kaso ng COVID-19 sa Quezon City batay sa datos ng Department of Health o DOH. Ang nasabing datos ay dumadaan sa validation ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit o CESU, health center staff at mga opisyal ng barangay para masigurong sila ay residente ng lungsod. Ayon sa Quezon City Government, mula sa kabuuang bilang, 961 naman ang kumpirmado ng CESU. Mas marami naman ang bilang ng gumaling mula sa COVID-19 sa lungsod kumpara sa nasawi. As of April 30, 2020, 229 ang COVID-19 recovery sa Quezon City habang 128 ang death toll.
mahigpit namang ipinatutupad ng Task Force on Transport and Traffic Management Team ang social distancing, pati ang pag-alis ng mga iligal na nakaparadang sasakyan sa kanilang patuloy na pag-iinspeksyon sa mga pamilihan sa lungsod. Kabilang sa kanilang ininspeksyon ay ang Commonwealth Market at Balintawak Market. Pinapaalalahanan din ang lahat na magsuot ng face mask bilang pag-iingat sa COVID-19. Inasistihan naman ng Task Force on Transport and Traffic Management Team ang Quezon City Fresh Market on Wheels na umiikot sa ilang barangay sa lungsod. Mahigpit ding ipinatutupad ang social distancing. Mahigpit ding ipinatutupad ang social distancing sa pagbili ng mga residente, maging ang pagsusuot ng face masks. Para sa Eagle News, Sam Cepeda, we live in interesting times. Dahil lamang sa birong chat at text ng isang ginang na may nararamdaman siyang sintomas na katulad ng COVID-19, hinarang at hindi siya pinapasok sa isang subdivision sa Quezon City. Si EBC vlogger at stringer Raymard Gutierrez sa detalye. Isang ginang nalula ng isang taxi galing Maynila ang hinarang sa isang subdivision sa Novaliches dahil di umano sa pagsisend ng chat message na siya daw ay may ubo, lagnat, sipon at LBM na di umano ay ilan sa sintomas ng coronavirus. Ito ang panayam natin sa presidente ng homeowners ng nasabing subdivision. Ayun nga, may nag-report sa gate na meron daw susunod sa Manila na may sakit. Kaya naalam yung mga tao. Pagbalik ng taxi, hindi na namin pinapasok. Ayun, nagkagulo ngayon. Tawag kami ng barangay ng nagkaisa. Ngayon, nandito ngayon isa nagkakuha naman sa barangay ng kuha naman, ng Llano. Kasi barangay rin ng Llano yung pupuntahan eh. Ang dadaan ng barangay nagkaisa. Kaya napunta tayo ngayon sa Llano. Ayon naman sa ginang ay biroan lang daw nila yon at walang katotohanan. Ngunit para sa karamihan, ito ay hindi tamang biro at pwede siyang makasuhan dito. Ito naman ang panayam ng isang kagawad ng Barangay 167, Caloocan City. Yung kaso, virus po yan eh. Hindi po yan biro-biro. Think before you click. Lalo po yung pagpo-post, pagbibiro, hindi po ginagawa yan. Kasi kakaibang sakit po yan, virus po yan. Kaya nga, ma'am, kaso hindi naman po kayo sa amin pwede, hindi po kayo sa amin kailangan manghingi ng pasensya sa HOBA po. Dahil siya po yung, kayo ba sir? Ano? Tama. Sila po kasi yung natatakot. Ayon naman sa homeowners president, hindi na daw nila papayagang makapasok ang mga ito sa subdivision. Hindi ko papapasukin na. Ayaw na ng mga tao eh. Nag-decision na sila eh. Hindi na natin papapasukin. Kasi baka mamaya hindi sila nagsasabi ng totoo. Lahat tayo doon damay. Ang pagpapalaganap ng peking text o chat message ay isang seryosong bagay, lalo na kung ito ay makakapagdulot ng alarma sa karamihan. Muli mula sa Novaliches, Quezon City, para sa Eagle News, Raymard Gutierrez, we live in interesting times. Abot sa higit 200,000 piso na halaga ng shabu ang nasabat sa tatlong magkakahiwalay na buy-bust operation sa Quezon City. 7 katao ang naaresto ng mga otoridad. Si Erlo Bringa sa detalye. Naaresto ang ilang mga drug suspects sa ikinasang drug buy-bust operation ng Quezon City Police District sa Barangay San Agustin, Barangay Iscamias, Barangay Greater Fairview at Barangay Pinyahan sa Quezon City. 7 kataong naaresto ng mga pulis na ang iba dito ay patuloy pa din sa pakikipagtransaksyon ng droga sa kabila ng umiiral na enhanced community quarantine. Ayon kay QCPD Chief District Director Ronnie Montejo, sa kabila ng ECQ ay patuloy pa rin anyang operasyon kontra ng droga ng mga pulis. Agad nilang inaresto ang mga suspect matapos na magpositibo ang kanilang naging transaksyon at ma-consummate ito. Nakuha sa mga suspect ang shabu na nagkakalaga ng 200,000 piso sa magkakahiwalay na operasyon. Maharap sa kasong paglabag sa dangerous drugs sa mga naarestong suspect. Nananawagan naman si Montejo sa lahat na makipagtulungan at unawain sila sa kabila ng umiiral na enhanced community quarantine at sumunod na lamang sa ipinatutupad na mga batas. Para sa Eagle News, Earl Ringas, we live in interesting times.
15 katao ang naaresto sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga pulis sa iba't ibang barangay sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa mga otoridad, 3 sa mga ito ay barangay volunteers na ginagamit umano ang trabaho para makapagpatuloy sa iligal na gawain. Nagbabalik si Erlo Brengas sa detalye. Paketeng marijuana at mga shabu ang nasabat sa 3 drug suspect na ito sa ikinasa nilang drug buy-bust operation sa Barangay San Pedro, San Jose del Monte, Bulacan. Kinilala ng 3 suspect na si Onofre Pariol, Jason Fruel at Antonio Ong. Ayon sa mga pulis, napag-alaman nilang pawang mga barangay official ang mga suspect base kasi sa nakuhang ID sa kanila. Sa investigasyon ng pulis, ginagawa ng front ng mga suspect ang pagiging barangay volunteers para maipagpatuloy ang kanilang iligal na aktibidad sa barangay. Nakatanggap na din naman ang mga ito ng ayuda mula sa DSWD. Naalam na rin ng pulisya kung ang ayudang natanggap ay ginamit ng mga suspect sa kanilang iligal na gawain. Nasabat sa mga ito ang 27 sachet ng marijuana at 16 na sachet ng shabu. Maharap sa kaso ang mga suspect. 6 naman ang naaresto ng San Jose del Monte Police sa Barangay San Manuel, San Jose del Monte, Bulacan matapos ding mahulihan ng shabu. Kilala ng mga pulis ang mga suspect na sina Ronaldo Cabrera, Mark Anthony Boak at 4 pa nitong mga kasama. Ayon sa mga pulis, talamak din ang pagbebenta ng mga ito ng shabu sa lugar. Nakuha sa mga suspect ang 11 sachet ng shabu at drug paraphernalia. Naharap din ang mga ito sa kaukulang kaso. Sa Barangay San Manuel, sa bayan pa rin ng San Jose del Monte, Bulacan, ito rin ang muling naaresto ng San Jose del Monte Police sa ikinasa nilang buy-bust operation. Kinilala mga suspect na si Edgar Guevara, William Malasarte at 4 pa nitong mga kasama. Matapos magpositibong transaksyon, agad na naaresto ang mga suspect. Ayon sa pulisya, talamak din naman ang iligal na gawain ng mga ito. 50 sachet na mga shabu ang nasabat sa mga suspect. Maharap din sa kasong paglabag sa dangerous drug sack ang mga naarestong suspect sa magkakahiwalay na operasyon ng San Jose del Monte Police. Para sa Iga News, Erlo Bingas, we live in interesting times. Piniling ng lokal na pamahalaan ng Batangas sa national government na isama ang mga opisyal ng barangay nito bilang benepisaryo ng Social Amelioration Program. Sa laging handa press briefing, sinabi ni Vice Governor Mark Leviste na may ipinasang resolusyon na nitong Webes ukol sa nasabing usapin. Ang Sangguniang Panlalawigan din po ay nagpasa ng isang resolution na humihiling sa ating butihing Pangulo Rodrigo Roa Duterte, ganun din po sa ating National Interagency Task Force, ganun din sa ating DSWD at sa ating Kongreso na isama or gawing or i-include ang ating barangay officials and duly recognized barangay functionaries sa ating Special Amelioration Program or SAP. Ito po ay pinasa ng Sangguniang Panlalawigan kahapon sa aming regular session at umaasa po kami na kasama ang iba't ibang probinsya ng Pilipinas ay mapagbigyan ang aming kahilingan ng ating national government. Dagdag pa ni Leviste na i-realign na ng lokal ng pamahalaan ng higit sa 40 million pesos na pondo para matulungan ang mga pamilyang apektado ng COVID-19. Hinimik din ito ang mga lokal na opisyal na tapusin na ang pamamahagi ng ayuda sa mga residente ng Batangas. Hindi pa rin nakatatanggap ng cash assistance mula sa Social Amelioration Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga residente ng Sitio Wawa sa Barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Karamihan sa mga residente sa lugar ay nawalan ng pagkakakitaan matapos na isara sa mga turista ang Sitio Wawa. Nasa Sitio Wawa ang karamihan sa mga pinakamahirap na residente sa bayan ng Rodriguez, Rizal. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Hindi na alam ni Aling Dos Biminda kung saan kukuha ng panggastos para sa pagkain ng kanilang pamilya para sa panibagong 15 araw na ekstensyon ng Enhanced Community Quarantine.
Dati siyang nagtitinda ng gulay sa Sitio Wawa, sa Barangay San Rafael sa Rodriguez, Rizal, pero napilitang tumigil matapos na isara sa mga turista ang kanilang lugar. Paano ang diskarte ng pamilya sa Tiis po kung ano po ang meron dyan, siya pong kakainin. Wala naman po tayo magagawa eh. Gaya ni Aling Luz, nawalan din ng hanap buhay ang tour guide na si Avelino. Ngayong summer pa naman sana ang magandang pagkakataon para kumita siya ng malaki-laki. Malaki po kasi yung inaasahan namin, kunyari, pag darating ng tag-ulan, yung makikitain namin pag summer sana, yun po sana yung ibabudget namin pag tag-ulan. So ngayon medyo mahihirapan po kami pagka nag-tagulan ng ngayong taon. Ilan lang sila sa libu-libong residente ng Sitio Wawa na nawala ng hanap buhay dahil sa umiiral na ECQ. Kaya ang mga residente, umaasa na lang sa tulong mula sa munisipyo at sa kanilang barangay. Hinihintay din nila ang pangakong cash assistance ng gobyerno mula sa Special Amelioration Program ng DSWD na hanggang sa ngayon ay hindi pa nakakarating sa kanilang lugar. Nasa Sitio Wawa ang karamihan sa mga pinakamahihirap na residente sa bayan ng Rodriguez. Kasi po naririnig naman po namin sa mga balita kaya kami rin po umaasa na meron. Kasi ayon po sa nasyonal at sa presidente, lahat po meron. Kasi hindi lang naman po isang tao ang nag-apektado ng COVID, halos buong mundo. Kaya kami rin po umaasa na meron. Si Aling Marlene, bagaman hindi rehistradong butante sa lugar, umaasa rin na maaabutan ng cash assistance. Bumisita lang siya sa kanyang anak pero hindi na nakauwi sa Masbate matapos na abutan ng lockdown. Sana maabot kayo ng maabot lang po kami ng mga ano naman po ng gobyerno kahit hindi po kami taga rito. Kasi yun naman po ang ano ng gobyerno kahit hindi naman po daw restado dito at kung saan po naabotang ng lockdown, bibigyan daw po ng tulong. Yun po lang po ang hinihiling namin, another na lockdown lang po, hindi naman po kami nararatingan ng tulong. Kaya kung manghingi po talaga kami ng tulong sa gobyerno. Ayon kay Chairman Aaron Alvarez ng Barangay San Rafael, isinasapinal pa ng munisipyo ang listahan ng mga pamilya na makakatanggap ng SAP. Pero base raw sa abiso sa kanila, 2,448 na pamilya lang sa kabuang 12,000 pamilya sa kanilang barangay ang mabibigyan ng SAP. Marami akong kabarangay na talagang ramdam ko po na gusto na nilang makuha at maibigay ang ayuda na para sa kanila. Kaya lang, siyempre, siguro nasa process pa ng pagbabalidate ang MSWD. Kaya medyo talagang na-delay lang ng konti. At buti naman ngayon kahit pa paano nabalita naman na na-extend. At sigurado naman makakarating sa mga beneficiary ang talagang ayuda na may bibigay. At ang ating butihing Mayor Tom ay nagbili naman na once na lumabas ang listahan ay agad naming ipakita at i-post para sa transparency. Gumagawa na rin daw ng paraan si Kapitan upang kahit papano ay matulungan ang mga pamilya na hindi makakatanggap ng cash assistance. Handa rin daw silang umapila sa munisipyo para ikonsidera na matulungan ng mga residente na higit na nangangailangan. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Unang bugso ng pamamahagi ng cash aid sa ilalim ng Social Amelioration Program sa Cotabato City dinagsa. Pero nasunod pa rin ang safety protocols na bahagi ng pag-iingat ng COVID-19. Si Eagle News correspondent Odessa Cruz sa detalye. Dinagsa ng libu-libong beneficiaries ang first wave ng Social Amelioration Program cash assistance distribution sa Cotabato City. Kahit na ipinapatupad ang mga protocol sa social distancing, hindi napigilan ng mga tao na magkumpulan sa nais nilang mauna at mapabilis ang pagkuha ng kanilang 5,000 cash assistance. Ngunit hindi rin naman nagpabaya ang mga tauhan ng City Public Safety Office at napanatili pa rin ang kaayusan sa Cotabato City Central Pilot School kung saan isinagawa ang SAP distribution. Priority sa cash distribution ang mga senior citizens, mga buntis, bagong panganak at mga may kapansanan. Ito ang ikalawang araw ng pamamahagi ng cash assistance ng Department of Social Welfare and Development sa Cotabato City para sa 4 na barangay ng Mother Bagwa,
Bagwa 1, Bagwa 2 at Bagwa 3. 9 na barangay naman ang nabigyan ng cash assistance noong April 29, habang ang nalalabing 24 na barangay sa kabuuang 37 barangays ng lungsod ay nakaschedule na mai-release ang ayuda sa susunod pang mga araw hanggang May 3, araw ng linggo. Sa kabuuan, ang Cotabato City ay may 21,691 na mga SAP beneficiaries, ayon kay City Social Welfare and Development Officer Cherubin Viloria. Makakatanggap muli ng ikalawang wave ng social amelioration ang mga benepisyaryong ito ngayong buwan ng Mayo, dagdag pa ni Viloria. Mula sa Cotabato City para sa Eagle News, Odessa Cruz, we live in interesting times. Namahagi sina Senator Bong Revilla at Cavite Vice Governor Jolo Revilla ng mahigit 100 kaban ng bigas sa pamahalaang lungsod ng General Trias. Ayon sa lokal na pamahalaan, i-repack ang mga nasabing bigas at ipamamahagi sa mga residente sa gitna ng enhanced community quarantine. Si Jet Hilario sa detalye. Bumisita sa General Trias City, Cavite sina Senador Ramon Bong Revilla Jr. at ang anak nito na si Cavite Vice Governor Jolo Revilla. Nakipagkita ang dalawa kay Mayor Oni Ferrer sa lungsod at kasabay nito ay nagbigay sila sa city government ng General Trias ng 150 kabang bigas na ire-repack para ipamahagi sa mga residenteng naapektuhan ng COVID-19 crisis sa lungsod. Inihahanda na rin ng City Government of General Trias ang pamimigay ng mga relief goods sa bawat barangay sa lungsod. Samantala ay nagpapatuloy rin ang pagbibigay ng financial aid sa mga taga General Trias City sa pamamagitan ng Social Amelioration Program ng DSWD at ng 1,000 piso na mula naman sa proyekto ng City Government na e-Quarantine Alleviation Program. Mula dito sa General Trias City, Cavite para sa Eagle News, ako si Jetilario and we live in interesting times. Matapos makarecover sa COVID-19 ay nag-donate ng blood plasma ang aktor at filmmaker na si Tom Hanks. Sa kanyang social media account, ibinahagi ng aktor ang larawan ng kanyang pagbibigay ng blood plasma. Si Hanks at kanyang asawa na si Rita ay kapwa nagpositibo sa COVID-19. Nasa Australia sila nang tamaan ng sakit noon. Na-confine ang mag-asawa sa Gold Coast University Hospital. Matapos gumaling ay bumalik na sa kanilang tahanan sa US ang mag-asawa. Abangan, nawala sa ekonomiya ng bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Umabot na sa 700 billion pesos. At mga jaguar, puma at iba pang wildlife animals nakitang gumagala sa Guatemala Park. Ang detalye sa pagbabalik ng mata ng Agila. Magtatagumpay tayo, salamat. Kung mag-fail tayo, salamat. Ang importante po, sinubukan natin, ginawa natin yung makakaya natin. Napatunayan ko na yung talent na binigay sa akin ng Diyos, mas may expose pa. Kaya sa mga ibang artist dyan, lalo na sa mga may kapansanan din, mag-explore pa tayo ng ibang bagay tulad nito. Huwag tayong magtago, huwag tayong mahihiya. Gawin natin kung ano yung gusto talaga nating gawin. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost,
for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Kubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents. Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Tatlong lungsod sa Pilipinas ang napili bilang finalist sa Worldwide Fund for Nature's o WW1 Planet City Challenge. Si Jennifer Cruz sa detalye. Napili ang tatlong lungsod sa bansa bilang finalist sa Worldwide Fund for Nature's o WWF One Planet City Challenge o OPCC. Ito ay ang syudad ng Batangas, Muntinlupa at Santa Rosa. Ayon sa WWF, mahigit 250 lungsod sa buong mundo ang kasama at 13 sa Pilipinas ang nakilahok sa OPCC's 2020 leg. Unang nakilala ang Patimpalak bilang Earth Hour Challenge noong 2011. Saan nila itong friendly competition na nagpapahintulot sa mga nakikilahok na lungsod na maibahagi ang kanilang best practices sa climate mitigation at kung ano ang kanilang mga plano para makabuo ng sustainable and climate-safe future. Dagdag pa ng WWF, responsable ang mga lungsod sa 70% ng carbon emissions sa buong mundo at nakakapag-generate ng 80% ng total GDP. Kaya naman, itinuturing nila na instrumento ang political at economic power ng mga lungsod para makabuo ng mas maayos na klima. Ang tatlong finalist naman mula sa Pilipinas, kasama ang mula sa ibang bansa, ay qualified din na lumuhok sa OPCC's We Love Cities campaign na naglalayong maging tulay sa mas mainam na komunikasyon sa pagitan ng city officials at mga mamamayan ukol sa climate and sustainability issues. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Madalas ngayong makita ang mga wild animals sa isang park sa Piten, Guatemala. Ito ay dahil sa wala ng tao bunga na rin ng ipinatutupad na lockdown dahil sa COVID-19 health crisis. Ayon kay Gabriel Uruela, isa sa park rangers sa El Mirador National Park, madalas na gumagala roon ang mga jaguar, puma at coatis. Namataan din nila ang iba pang hayop na tila sinasamantala ang pagkakataong gumala habang walang mga turista. Gumagamit ng kakaibang paraan ang isang ospital para sa mga COVID-19 patient sa Quito, Ecuador. Ito'y sa pamamagitan ng paggamit ng mga robot na pumapatay ng virus sa mga sanitary area. Gawa ang sterilization robot sa Amerika at pinangalanan ito na sina Panchito, Espejito at El Boni. At ayon kay Danilo Calderon, ang manager ng Quito Sir
Sur Social Security Hospital. Ang mga robot na ito ay may containment range na umabot sa 99.9% gamit ang UV rays. Bahagi ito ng plano nila na magsagawa ng sanitation sa 30 ospital sa kanilang lugar. Abangan, US President Donald Trump nagbantang papatawan ng panibagong taripa ang China at inatake Beijing dahil sa coronavirus crisis. At ating panoorin ang iba't ibang paraan ng ilan nating mga kababayan para ipagdiwang ang kanilang birthday sa gitna ng enhanced community quarantine. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Magsisimula na po ang Tagisan ng Talento dito po sa Tagisan ng Galing. May 9 and 10, 11 a.m., Saturday and Sunday, dito po sa Net 25. Makisa po kayo at manood sa ating bagong pagtatanghal. Meron po kaming magandang balita para sa inyo. Malapit na po kasing magtagisan ng talento sa Tagisan ng Galing. Ako po ay nasasabik na rin itong mapanood at makita sapagkat alam ko na napakarami po sa ating mga kababayan ang totoong mga pinagkalooban ng talento at totoong magpapahanga po sa atin. Sana po suportahan po natin ito at pakaabangan. Dito lang po yan sa Net 25. Greetings from Eagle Broadcasting Corporation. Today, we celebrate the 52nd anniversary of EBC and Radyo Agila DZEC. 2020 also marks the 20th year of Net 25 and the 9th year of 95.5 Pinas FM. Guys, we all know that it is a great day to give, to help, and to show our support to the modern-day heroes of this nation, our frontliners. Para yan sa mga nangangailangan, this is the best time to help our people in need. This concert right now is being viewed from all over the world. So we really welcome everyone and joining us in this benefit concert. Magtulong-tulong po tayo. I'd like to thank them po because sa kanilang mga sakripisyo, hindi po biro ang kanilang ginagawa. COVID-19 has shown the best and the worst times of our lives. The best time is when we saw the bayanihan spirit, the coming together of people wanting to help each other cope with the crisis. Going live with Shelly Lazaro, Saturdays, 10 a.m. on Net 25. Several people have been confirmed dead following the spread of a new strain of coronavirus, which was first identified in Wuhan, central China. Mga kababayan ko, do not panic.
Umabot na sa 700 billion pesos ang nawala sa ekonomiya ng bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Babala pa ni National Economic and Development Authority o NEDA Acting Secretary Carl Kendrick Chua. Asahan ng zero growth scenario at ang lugi ay posibleng umabot sa 1.1 trillion pesos. Ibinatay ni Chua ang figure mula sa ginawang survey sa epekto na ipinaiiral na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Nakasaad rin sa survey na ang nais ng mga negosyanteng nahihirapan sa ngayon ay hindi ang subsidy o grant, kundi ang grace period o sapat na panahon para makabayad ng renta, naging gastusin at ang tax payments. Nagsagawa ng survey ang NEDA sa may 20,000 na respondents para alamin ang epekto ng COVID crisis sa mga negosyo. Mahigit kalahating milyong manggagawa na apektado ng COVID-19 health crisis ang nakatanggap na ng one-time cash assistance mula sa Department of Labor and Employment o DOLE. Batay sa datos ng DOLE sa isinagawang pulong ng Technical Working Group, nasa 522,855 na ang mga beneficiaries ng cash assistance na nagkakahalaga ng 2.6 billion pesos as of April. Nasa 313,700 na informal sector workers naman ang nakabahagi sa tulong pangkabuhayan sa displaced underprivileged workers o TUPAD. Patuloy pa rin binabantayan ng Pag-asa ang low pressure area na nasa Mindanao region. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ng LPA sa layong 805 kilometers sa silangan ng Davao City. Nakapaloob din ito sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakaaapekto sa buong Mindanao. Samantala, easterlies naman ang weather system na nakaaapekto sa natitirang bahagi ng bansa. Bukas, ang buong Mindanao kasama ang Eastern at Central Visayas ay makakaranas ng maulap na papurin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms, habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papurin na may ilang mga pag-ulan. Abangan, US President Donald Trump nagbantang papatawan ng panibagong taripa ang China at inatake ang Beijing dahil sa coronavirus crisis. At ating panoorin ang iba't ibang paraan ng ilan nating mga kababayan para ipagdiwang ang kanilang birthday sa gitna ng Enhanced Community Quarantine. Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Hi! Malapit na po magsimula ang Tag-isa ng Galing dito po sa Net 25. See you! May talent ka ba? Ito na pagkakataon mo. Baka ikaw na yung hinahanap namin. At nandito lang kami, hintay namin kayo. Halina kayo, dali! Maging sikat at makilala sa buong mundo. At ipakita nyo na ang kakaiba nyong galing. At talento. Matagal na kitang hinahanap. Tara, ikaw na. Abangan! At malapit na po. Tag-isang ang Galing! Naragdagan pa ang suspected cases ng COVID-19 sa lalawigan ng Quezon. Ayon ito sa Public Information Office ng lalawigan, si Ronald Agbaya ng DZEL Radyo Agila Lucena sa detalye. Bilang ng COVID-19 suspected cases sa lalawigan ng Quezon, tumaas na sa bilang na 1,045. Ito ang inihayag sa regular nilang pagpopost sa Facebook page ng Quezon PIO at sa kanilang programa sa local TV station dito sa probinsya. Ang nag-anunsyo mismo ay ang Quezon Public Information Office sa pamumuno ni Maria Janet Hineblaso.
QPIO officer. Sinasabi niyang naantala ang pagpapadala ng mga bayan sa opisina ng Integrated Provincial Health Office sa pamumuno naman ni Dr. Grace Santiago dito sa lungsod ng Lucena. Kaya biglang tumaas ang datos ng COVID-19 suspected cases sa lalawigan ng Quezon, batay kasi sa inilabas na datos ng Quezon IPHO ngayong araw ng paggawa. Unang araw sa buwan ng Mayo, kaninang eksaktong alas 8 ng umaga, nadagdagan ng isa ang bilang ng tala sa cleared and discharged. Mapapansin sa FB post naman ng kanilang page ng Quezon PIO, kahapon ng alas 12 ng tanghali ay 323 pa lamang ang datos ng suspect sa COVID-19. Pero kaninang umaga, alas 8, ay naging 1,045 na agad ang bilang ng pinagdududahang may COVID-19 dito sa probinsya. Sa pahayag naman ni Quezon PIO Janet Heneblaso, ang cleared and discharged ay ang mga pasyenteng nagnegatibo na sa test, kaya pinayagan na silang makauwi sa kanilang tahanan. Sa paliwanag pa ni PIO Quezon, kinakailangan kasi umanong magdalawang test ang gagawin sa pasyente. Kung magne-negatibo uli ay saka pa lamang siya tuluyang mapapasama sa kalagayang recovered na. Kaya naman sa kabuuan, ang probinsya ng Quezon ngayon ay mayroong 66 na kaso ng COVID-19. Ang 6 po dito ay recovery o gumaling na. Ang 3 naman ang cleared and discharged. At ang 7 ang namatay na dito sa lalawigan ng Quezon. Mula rito sa lalawigan ng Quezon, Ronald Dagbaya para sa Eagle News. We live in interesting times. Mobile market ng Mauban Local Government Unit umarangkada na sa gitna ng enhanced community quarantine. Si Roa Jean Ignacio ng DZEL Radyo Agila Lucena sa detalye. Nagsimula ng mag-ikot sa bayan ng Mauban, Quezon, lalo na nga sa mga barangay na malayo sa kabayanan, ang mobile market ng Mauban LGU, kung saan pwedeng makabili ng isda, karneng baboy, karneng manok at mga gulay para gawing mas madali ang pagbili ng pagkain ng mga residente. Prioridad rin ito ang mga senior citizen, lalo't ipinagbabawal sa mga palengke ang may edad 60 pataas. Solusyon umano ang mobile market para maiwasan ang paglabas ng mga tao mula sa kanilang mga tahanan. Paalala sa publiko ng lokal na pamahalaan ng Mauban, Quezon na sumunod sa alituntunin na ipinatutupad para manatiling COVID-free ang nasabing bayan. Mula dito sa DZEL Radyo Agila Lucena, dito sa probinsya ng Quezon, para sa Eagle News, Roa Jean Ignacio, will live in interesting times. Nakatanggap ng tig 3,000 pisong cash aid ang mga senior citizen na miyembro ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 7 Social Pension Program. Si Joey Morales ng DYFX Radyo Agila Cebu sa detalye. Panggap na ng halagang 3,000 piso ang mga senior citizens sa Cebu City na miyembro ng DSWD Region 7 Social Pension Program para sa unang semestre ng taong ito. Mahigit sa 13,000 mga indigent senior citizen ng lungsod ang mga nakinabang sa mahigit 47 milyong piso na ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development. Ang mga social pensioners ay entitled sa 500 pisong monthly assistance at ito ay sinimulan nilang ipamahagi dito sa Cebu City noon pang Abril 22 ng taong kasalukuyan. Susunod daw ang makatatanggap ang mga probinsya ng Central Visayas. Ang social pension ay isang programa sa ilalim ng Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 kung saan ay tatanggap sila ng 500 piso buwan-buwan para makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gugulina, partikular na ang pangangailangang medikala. Kahapon, Abril 30, nakapag-download na ng pondo ang kagawaran para sa 64 na mga LGUs sa Central Visayas na nagkakahalaga ng 414 na milyong piso.
Para sa maayos na distribution ng pensyon, magtatalaga ang DSWD Field Offices ng official list ng mga pensioner sa local government units at sasailalim naman sila sa MOA o Memorandum of Agreement para sa distribusyon ng mga pensyon, lalo na ngayong dumadaan tayo sa enhanced community quarantine. Yan ang mga ulat natin dito sa lalawigan ng Cebu. Ako si Joey Morales para sa Eagle News, and we live in interesting times. Kinumpirma ni Russian Prime Minister Mikhail Mishustin na nagpositibo siya sa coronavirus disease o COVID-19. Sa isinagawang video meeting ay sinabi ni Mishustin ang kanyang kalagayan kay Russian President Vladimir Putin. Kasalukuyan itong sumasailalim sa self-isolation para sa kapakanan ng iba pang cabinet members. Dahil dito ay pansamantala munang itinalaga bilang acting Prime Minister si First Deputy Prime Minister Andrei Belousov. Nagbanta si US President Donald Trump sa China. Napapatawan ng panibagong taripa ang China at inatake ang Beijing dahil sa coronavirus crisis. Ayon sa Pangulo ng US, may ebidensya siya na nagugnay sa isang laboratorio sa Wuhan sa naturang pandemic. Sa ngayon, apektado na ang nasa 30 milyong trabaho sa Amerika sa loob lamang ng 6 na linggo dahil sa lockdown. Nang tanungin ng mga reporter sa White House hinggil sa detalye ukol sa Wuhan Lab, sinabi ni Trump na hindi niya ito masasabi. Isa ang corona outbreak sa malaking issue na inilatag ngayon ni Trump para sa kanyang kampanya sa re-election sa Nobyembre. Nang tanungin din ukol sa kanselasyon ng US debt obligation sa China, sinabi ni Trump na gagawin ito sa ibang paraan gaya sa taripa. Bagamat nagkaroon ng pagkakasundo sa trade war, ang US at China nitong Enero, naiayos na rin ang tariff sa 2/3 ng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. British World War II veteran Tom Moore ipinagdiwang ang kanyang ika-100 kaarawan. Moore kinilala bilang national hero ng iba't ibang panig ng mundo matapos ang naging hakbang nito para makatulong sa COVID-19 crisis. Ang detalye sa report ni Ces Alvarez. Kasabay ng pagdiriwang sa kanyang ika-100 taong kaarawan ay nakatanggap ang British World War II veteran na si Captain Tom Moore ng promotion, fly past at mensahe mula sa Prime Minister. Kinilala si Moore bilang national hero matapos itong makalikom ng £29.9 million o $37.25 million na donasyon nang makumpleto nito ang 100 laps na paglalakad sa kanyang garden sa tulong ng kanyang walking frame. Ang donasyon ay ibinigay ni Moore sa mga frontliner ng National Health Service. Bukod dito ay hawak ngayon ni Moore ang Guinness World Record title na most money raised by an individual through a walk. Gayun din ay kinilala ito bilang oldest person to notch up a #1 single in Britain's main music chart matapos itong itampok sa cover version ng awiting You'll Never Walk Alone. At bilang regalo ni Queen Elizabeth ay inaprubahan nito ang pagkakatalaga kay Captain Tom Moore bilang first honorary colonel ng Army Foundation College. Samantala, simula nitong Lunes ay naglabas ng special postmark ang Royal Mail ng Britanya bilang congratulatory message kay Moore. Habang umabot naman sa mahigit 100,000 birthday cards ang natanggap ni Moore sa kanyang 100th birthday. Para sa Eagle News, Ces Alvarez will live in interesting times. Mula nang ipatupad ang enhanced community quarantine sa malaking bahagi ng bansa, iba't ibang paraan na ipinagdiriwang ng ilan nating kababayan ang kani-kanilang kaarawan. Ating panoorin ang kani-kanilang birthday celebration sa report ni Maylene Mariano Rivera. Marathon ng ipairal ang community quarantine sa iba't ibang panig ng bansa. Pero marami sa ating mga kababayan gagawa ng paraan na ma-celebrate ang kanilang kaarawan. Ang prueba, gaya ng ABC couple na sina Roy at Arlene Katabwi. Bagaman naka-duty sa himpilan, may pagbati at simpleng selebrasyon kay Engineer Roy, ang kanyang quarantine buddy na si Direk A.
pati na ang ating kasamang sina April Diaceta at Ces Alvarez. May batian din through online, gaya ni Maribeth Villacorta at mga kaibigan. At kahit iisa ang bisitang apo, tuloy ang selebrasyon ni Granny Mama Olive Enriquez. Homemade cake naman at birthday card ang inihandog sa 25th birthday ni Ellie Cavero Dawson. Espesyal ang handa ni Pinky para sa birthday ng kanyang asawang si Matt Ellerud. Meron ding treat para sa kanyang golden retriever na si Kitty. Ang magkapatid na Joaquin at Bernice nag-celebrate ng kanilang kaarawan sa garahe. At may pa-swimming pa kahit sila-sila lang. At ang kanilang loot bags ibinigay sa mga nagde-deliver. Birthday, Bernice. Malaki ka lagi, bata. Thank you. Kahit may COVID-19, hindi dapat malimutang batiin ang mga may kaarawan, lalo't sila'y mga kaanak, kaibigan at sadyang malapit sa ating puso. Para sa Eagle News, Mylene Mariano Rivera, we live in interesting times. At bago po tayo magtapos, maliit man o malaki, ang inyong mga donasyon ay makatutulong ng sapat para sa mga frontliners at health workers na pangunahing humarap sa COVID-19 pandemic. Ang beneficiary ng Enjoy Music Beyond the Crisis EBC 52nd Anniversary Digital Concert for a Cause ay ang FIM Medical Foundation. Gamit ang Visa, Mastercard o JCB Credit, Debit, Prepaid Card or PMaya Card. Saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Pumunta lang sa pymy.co/EBC. Piliin ang halaga ng inyong donasyon at ipasok ang inyong card details. Pag wala naman kayong credit card, gumamit ng PayMaya app para mag-donate. I-scan ang QR code na makikita sa inyong screen. Mag-log on sa PayMaya app, click ang scan button at i-point ang inyong camera sa QR code na nasa screen. Ipasok ang halaga ng inyong donasyon. Together, let's all do our part and stand as #OneAgainstCovid-19. At sumanyong kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at ang iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Ellie Saludar. At ako naman si Judith Camera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Sa ating headlines, 284 bagong kaso ng COVID-19 na itala ng Department of Health. Ngayong araw, kabuang kaso nasa 8,772 na
Bilang ng recoveries na nanatiling mas mataas kumpara sa death toll. Mass testing ng Philippine Red Cross sa mga umuwing OFW nagsimula na. Religious work gatherings hindi pa rin pinapayagan sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ, ayon sa Malacanang. Pangulong Rodrigo Duterte nagpaabot ng mensahe at pagbati sa lahat ng mga manggagawang Pilipino kaugnay ng pagdiriwang ng Labor Day. Guidelines na dapat sundin ng ilang pribadong kumpanya na pinayagang magbalik operasyon sa kabila ng nagpapatuloy pang banta ng COVID-19 sa bansa. Inilabas na ang gobyerno. Interagency Task Force on COVID-19 aprobado na ang muling pagbubukas ng Philippine Offshore Gaming Operations sa Pogo, pero ang mga senador umalma. Sa balitang pulis, higit 200,000 piso ng halaga ng shabu nasabat sa 3 magkakahiwalay na buy-bust operation sa Quezon City. Sa balitang abroad, US President Donald Trump nagbantang papatawan ng panibagong taripang China at inatake ang Beijing dahil sa coronavirus crisis. At ating panoorin ang iba't ibang paraan ng ilan nating mga kababayan para ipagdiwang ang kanilang birthday sa gitna ng enhanced community quarantine. Magandang gabi Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 8,772 ang bilang ng mga naitalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Di matapos na makapagtala ang Department of Health o DOH ng 284 na bagong kaso ng COVID-19. 130 or 46% sa mga kasong ito ay nasa capital region at 116 o 41% ay mula sa Barangay Kalunasan, Cebu City. Sa kabuuan, 87% ng mga kaso ngayong araw ay galing lamang sa 2 lugar na nabanggit. Ang natitirang 38 cases ay matatagpuan sa iba't ibang lugar sa bansa. Patuloy namang tumataas ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa virus. Ito ay matapos na may maitalang 41 pang pasyente ang nakarecover mula sa COVID-19. So ngayon umakyat na sa 1,084 ang bilang ng mga gumaling mula sa virus sa bansa. Habang may 11 pang naiulat na nasawi dahil sa virus. Sa ngayon umabot na sa 579 ang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Nagsimula na ang mass testing ng Philippine Red Cross o PRC para sa mga overseas Filipino worker mula sa iba't ibang bansa na umuwi ng Pilipinas sa gitna ng COVID-19 crisis. Si Mean Corvera sa report. Umarangkada na ang mass testing ng Philippine Red Cross sa mga umuwing overseas Filipino worker mula sa iba't ibang bansa. Ayon kay Senador Richard Gordon, chairman ng PRC, unang sumalang ang may 100 at 20 seafarers na bumalik sa bansa noong April 29, katuwang ang Philippine Coast Guard. Ang pagkuhaan niya ng swab ay ginagawa ng mga nurses at medical technologists ng Armed Forces of the Philippines sa ilalim ng supervisyon ng PRC para matiyak na nasusunod ng tama ang mga protocol. Sinabi ni Gordon na sa pamamagitan ng testing, maaari nang may isolate ang sino mang magpopositibo sa COVID-19 at hindi na mahawa ang iba pang seafarers. Ang mga magne-negatibo kasi anya sa virus, maaari nang pauwiin para sa home quarantine pero kailangan munang matiyak na wala silang tagline na virus. Nakapila na rin para sa mass testing ang mga OFW na nasa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 at 2 at Eva Macapagal Terminal. Nauna nang nakipagpulong si Gordon sa mga opisyal ng Basis Conversion and Development at PCG Task Force Laban Coronavirus para makatulong sa pagsasagawa ng rapid testing sa mga dumarating na OFW. Sa datos anya, umaabot sa mahigit 1,000 OFW ang umuwi kada araw mula sa mga bansang apektado ng COVID pandemic. Para sa Eagle News, Mean Corvera will live in interesting times.
Inayag ng Philippine Coast Guard na pagagaanin ang mga panuntunan ukol sa quarantine ng ilang umuwing seafarers para kaagad na makapiling ang kanilang pamilya. Ito ay kung magne-negatibo sa COVID-19 gamit ang PCR test. Si Madeline